Good evening. This is a special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Cignal TV's One News, Radio 5, and 1PH. The number of COVID-19 cases across the globe has breached the 1 million mark. As you can see here on this real-time tracker of Johns Hopkins University, Germany succeeded China in the number of total confirmed cases, now with more than 84,000. The U.S. is still on top of the list with 245,000, followed by Spain with 117,000 and Italy with 115,000. Kung titingnan po niyo yung mapa, yung nasa dulo po yung China, dati yan po yung pinakamapula. Ngayon po, hindi na po siya ang pinakamapula. Dahil na po siya nitong Europa, andito po at ang Estados Unidos na ito po ngayon pulang-pula na talaga. Now, total number of deaths is now at 53,975, with Italy reporting the most number of fatalities with 13,915, followed by Spain with 10,935 and France with 5,387. China is now in fourth place with 3,203. The number of recoveries now stands at 217,433. China is still on top of the recovery list with 46,741 recovered, followed by Spain with 30,513. Germany with 22,440 and Italy with 18,278. Dahil po sa enhanced community quarantine, bawal ngayon ang mga burol. Kahit ang mga pasyenteng hindi namatay sa COVID-19, hindi na nagagawa pang paglamayan ng kanilang mga naulila. Ito po ang report ni Jenny Dongon. Abo na nang makita ng pamilyang ito ang kanilang kaanak sa labas ng Baisa Crematorium. Sa isang simpleng misa, inalala nila ang namatay. Sa upuang ito ipinato ang urn na pinaglagyan ng abo ng namayapa sa kabinasbasan ng pari. Tanging immediate family lang nang namatay ang pinayagan sa lugar. Hindi na rin pinaglamayan ang lalaking kaanak na itinuturing pang person under investigation. At kahit hindi pa kumpirmadong positibo sa COVID-19, agad na cremate ang kanyang mga labi. Paliwanag naman ng management ng Baisa Crematorium sa Quezon City, sumusunod lang daw sila sa protocol ng pag-aayos ng malabi na namatay dahil sa COVID-19. Noong nakarang linggo lang binuksan ang crematorium. Sa tala ng pamunuan nito, 31 na ang kanilang na-cremate na karamihan ay PUI at PUM pa lang nang dalhin sa kanila. Umaabot nga daw sa 6 kada araw ang cremate dito at fully booked na rin sila simula pa March 25. Ang mga nagdadala na tauhan ng pulinarya nakasuot din ng personal protective equipment. Ang mga labi na dinadala rito hindi na iniimbalsamo o nililinisan. Nakabalot ang bangkay ng tela at nakalagay sa cadaver bag. Provided naman po ang PPE natin. Yung operator po natin, meron pong PPE. Ang dalawa po silang nag-ooperate. Meron po silang PPE na sinusuot. Yung mga nandyan sa office ko, naka-mask naman po at gloves po pagka humahawak sila ng mga documents. Kadalasang inaabot ng 2 oras ang cremation process. Pag naging abo na ang bangkay, doon pa lang ito mahahawakan ng mga naulilang kaanak. Masakit man daw na sa ganitong sitwasyon nila makikita ang kaanak, pinipilit na lang daw nilang magpakatatag. Pero ang mga residente nakatirang malapit sa crematorium, hindi raw maiwasang mag-alala para sa kanilang kalusugan. Hindi rin daw pinaliwanag sa kanila na mga pasyente na posibleng namatay sa COVID-19 ang dinadala rito. Talagang na-shock kami kasi walang information na nanggaling sa barangay. Then ang barangay din po pala, wala din po palang advice sa kanila na gagamitin na nga yung Baisa cemetery or crematorium. So yung kami bilang homeowners naghigpit sa mga pumapasok at saka sa lumalabas na rin. High risk kasi syempre meron pa ding contact yun. So ayun nga, even yung yung guard na dating yung guard ng crematorium na pinapapasok dito dahil minsan bumibili sa mga stores dito, hindi na din pinapayagan na pumasok. Dala nga ng syempre kahit sabihin mong may social distancing, yung risk pa din. Sa ngayon, nagdodoble ingat na lang daw ang mga residente ito, lalo't wala na raw silang magagawa. Umaaksyon, Jenny Dongon, News 5. The head of the National Task Force Against COVID-19, retired General Carlito Galvez, is currently holding a press briefing to discuss the latest efforts in response to the pandemic. Just minutes before our live broadcast, Galvez said that the government is also eyeing the Philippine Arena and PhilSports Complex as quarantine facilities.
He adds that donated PPEs from China have already been distributed to partner hospitals. We will give you the latest on this press briefing in our next update. Meralco has assured the public that there will be no interruption of power supply amid the enhanced community quarantine in Luzon. This is on top of the country's promise that it will subsidize power costs of 3 COVID-19 treatment centers in Metro Manila. The Ayala Group will be teaming up with Meralco in covering electricity costs of the World Trade Center. The Razon Group will be the partner in shouldering power costs of the Ninoy Aquino Stadium. While for the PICC Health Facility, Meralco will share the expense with San Miguel Corporation. Tuloy-tuloy naman po ang pagpapaabot ng tulong ng Alagang Kapatid Foundation sa mga apektado ng COVID-19 pandemic. Sa tulong ng Rapid Tulfo in Action, nakalikom ang foundation ng halos 100 sako ng bigas at 50 kahon ng mga delata para sa mga kapuspalad dating kababayan. Kahon-kahong kape, vitamins at alcohol din ang naipon para sa mga frontliner. Ilan sa mga nabigyan na ng tulong na ito ng ang PGH, ang Lung Center at ang Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital. Samantala, kasama rin sa mga inabutan ng tulong ng Alagang Kapatid ang food delivery riders. Food packs at hygiene kits ang binigay sa kanila mula po sa MVP Group of Companies. Batid daw kasi ng MVP Group at Alagang Kapatid Foundation na delikado ang kanilang trabaho ngayong may COVID-19 pandemic. And that's the latest on the COVID-19 pandemic. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. I'm Ed Lingao. We are One News.